Inilabas ng City Disaster Risk Reduction and Management Council ng Siyudad San Fernando ang 3 natural hazards o pangunahing kalamidad na maaring tumama sa lungsod. Patuloy naman ang mga kinauukulan upang tiyakin ang kahandaan at kaligtasan ng mga Fernandino. Nagbabalik sa Rainiel Pawid. Madalas mo bang nararamdaman ang lindol? Palagian din ba ang pagbaha sa inyong lugar? O di naman kaya kapansin-pansin ang malalambot na bahagi ng lupa sa inyong tahanan? Kung ikaw ay residente ng City of San Fernando, Pampanga, tiyak, oo ang iyong sagot. Batay sa pag-aaral ng City Disaster Risk Reduction and Management Council ng Siyudad San Fernando, mayroong 3 natural hazards ang madalas maminsala sa lungsod. We have 3 major natural hazards dito. No? Of course, yung bagyo-baha. Of course, we are vulnerable to earthquake or ground shaking. No? And yung pangatlong major hazard na meron, natural hazard dito sa San Fernando, yung tinatawag na liquefaction. Paliwanag ni Del Rosario, bukod sa topografiya o lokasyon ng syudad ay problema rin ang pagkakaroon ng isang bagsakan ng tubig at ito nga ay ang San Fernando River. Yun po ang ini-ensure natin na dapat maagos, dapat nag-flow yung tubig doon kasi yun lang ang mag-absorb ng mga tubig na dadaan sa San Fernando. Palagian din umano ang koordinasyon ng CDRRMC sa ilang kawani ng gobyerno upang mapaigting ang kahandaan sa lindol pati na ang sunog. Binigyang linaw naman ng CDRRMC ang liquefaction o ang buhaghag na estado ng lupa sa syudad. Sa kasalukuyan ay patuloy naman umano ang mga eksperto upang matiyak ang kaligtasan ng mga bahay at establishmentong nakatirik sa lungsod. Dahil loose nga yung mga particles, yun yung nagkukos ng pagbagsak ng lupa. So again, sabi ng mga mga experts, mga engineers natin, ang liquefaction naman could be addressed through engineering interventions. Sa kabila ng mga banta ng paparating na kalamidad, mas tinututukan ng mga opisyal ang pagpapalaganap ng mga tamang hakbang upang maging handa ang buong pamayanan. Ako si Rainiel Pawid para sa Metro Central Luzon News, City of San Fernando, Pampanga.